Ayaw ng mga anak ko sa melon na ito guys. Otherwise, ako lang kakain. So, para maubos ito dahil 20 pounder siya na melon, ginagawa ko siya ng juice. If gagawin ko siya ng juice guys, ayan, umiinom yung mga anak ko. Otherwise, spit nila yung seeds maski saan-saan dahil ang seeds sa melon na ito ay pakalat-kalat, diba? So, ayan ang ating drinks ngayong gabi. And then, gagawa tayo ng tacos. Isote natin ang onions. And then, ang meat na ginagamit ko ay turkey meat. Ayan siya. Dahil hindi siya maraming fat. So, masarap siya sa tacos natin, guys. So, if you make a taco, pwede siya shrimps or pwede rin siya fish. Pero sa akin ngayon, meron tayong meat tacos with the seasoning. Ayan siya ang seasoning na gagamitin natin. Para madali siya, guys, at masarap. Talagang takong-tako. Takong-tako. So, ayan siya. You just saute your meat, your onion, and you have to add your water. Ilagay mo muna yung seasoning niya, and lagyan mo siya ng water. Ayan, napaka-easy lang siya. And then cover it, simmer it to 20 to 30 minutes. So, taco na siya. So, para sa taco natin, guys, huwag yung maraming tubig dahil ilagay natin siya ng tortilla, otherwise mag-drip siya ng marami, di ba? So ganito siya. Ipa-absorb lahat ng mga sauce niya, and ganito ang paggawa ng taco. Walang tubig na nakaano, di ba? So ayan siya. Ang preparation natin, kailangan natin ng salsa. So ngayon, sa akin namang salsa, ito ang ating ingredients. May onion, celery, may garlic, tomatoes, and ating seasoning is only garlic, salt. So, ayan lang siya. Meron ako ditong canned, jalapeno canned. Kuha ka na lang ng isang jalapeno. And then, lagyan mo siya ng jalapeno juice dahil masarap siya. And then, huwag ninyong damihan ng garlic salt or anong seasoning ninyo dyan. Huwag ninyong damihan, and ipulse mo lang siya ng 7 times. Otherwise, magtubig siya, guys. So, ito ang masarap na salsa. Ayan siya, guys. Hindi siya yung maraming tubig. Masarap din yun siyang i-cut mo siya, but I'm lazy to cut na individually. So, ang ginagawa ko, ipulse ko na lang siya para madali. Gutom na si mami, guys. So, ito na ang ating salsa. Looking good. And sa ating tacos, hindi pa pala hinog ang aking avocado. If you eat tacos, guys, it's very nice if meron kayong avocado. For some reasons, ang nabili pala namin ay hindi pa siya luto. So, ang ginagawa ko ay meron akong old avocado. Siya na lang ang gagamitin natin ngayong gabi. So, ito siya. I like red cabbage para sa tacos natin. Dahil crunchy siya, di ba? If gusto ninyo ng lettuce, and then we have to cut lettuce dahil gusto rin ng mga bata ang lettuce. Meron tayong onions, avocado. Ano ba itong avocado ko, guys? So, pagtiisin na lang natin dahil meron akong old avocado dyan. Ayan na siya. And then, lagyan natin siya ng onions. So, avocado, onions, red cabbage, and lettuce para sa ating veggies or sa ating topping sa ating tacos. Okay, guys, tapos na silang kumain. Ito na si mami na iwan dahil nagalit yata yung late ko. Ito kasi siya, guys, matagal na siyang cheese. Ayaw ninyong matagal na cheese. Gusto niya fresco. From a melon. Oh, so this is how you make your tacos. I have here a lettuce and I have here a red cabbage. So, ayan siya. Cabbage first. Ang masarap dito, guys, if meron tayong avocado. Nako, bukas pa siguro yun,
hindi ko akalain na hindi pala yun hinog. Pero meron tayong naiwan na kunting avocado dito and kunting onions. So avocado, onions, red cabbage, or gusto ninyo silitas. Oh, wala na si onion. Okay. Yan. It. And then, after that, you have to add your meat. So, ito siya guys, merong taco powder. You can use hot or you can use mild. So that you are going to, yan siya. And then, lagyan niyo ng salsa. Ayan, meron akong salsa dito guys. Masarap ang preskong salsa. May salsa naman in a jar, but for some reason, masarap lang yan pag chips. Fresh na ang masarap dito. So, ayan siya ang salsa and our cheese. So, ayan. So, ayan na siya guys. So, nag-drip na. Oh dear. Ayan. Very yummy. Ang salsa ko dito is just tomato. I-pulse ninyo lang siya. Tomato, onion, garlic salt. If you have a jalapeno na fresh, you add jalapeno fresh. Ang nilagay ko si jalapeno in a can. Ang nilagay ko dito. And, ano pa? Yan, tomato, onion, cilantro. Ayan siya si cilantro. Lemon, and garlic. Ayan, kung anong seasoning gusto niyo guys, go ahead. So, ang meat ko, saute lang yan siya with, saute with onions, and then turkey meat siya, and add your taco seasoning. Yun lang, very simple. If you like taco in a box, tigas yun eh. So, ito siya, si tortilla lang siya. So, it's soft. Ayan. So, ito lang ang pinaka-simple. Masarap ito si red cabbage. Crunchy siya. Or lettuce. Mga bata gusto na lettuce. Gusto ko ito si cabbage dahil kung hindi maubos, gagawin ko siya ng salad. And avocado and onion. So, ayan dito. Ilagay mo na lang. Avocado, onion, lettuce, dapat may cheese ka, cheddar cheese, salsa, and your taco meat. Mahirap kainin. Pag tayo Filipino hindi sanay, mahirap kainin. Ito, lalabas-labas sa ito. Let me just wrap it. Oh! Gusto na mga bata ito siya guys. Favorito namin siya. If you have shrimps,
You can make a shrimp taco. If you have fish, you can make a fish taco. This is a turkey, ground turkey. If you don't have ground turkey and then ground beef, that's it. Very simple. You just add the seasoning. You're good. Ang light ko maganda ngayon. Siguro happy din ako yung light ko. Nakipag-coordinate. Asa talaga guys, otherwise hindi sila kakain ito, ako lang kakain. So, kung i-juice na siya, I don't know, soft naman siya. Ayaw nilang nguya, ayaw nilang nguyain ito. Mga tamad gumunguya, dadami kasi nilang seeds, kaya kakatamad kainin. So, gusto nila yung isa. So, gusto nila yan. Oh. Ayan. Siya ang gusto nila dahil wala silang makitang seeds. Ito kasi palaboy-laboy. Palaboy-laboy ang seeds dito. So, ito na ang ating melon juice. Masarap siya after sa ating taco dinner.